So example number 2. Show that cosine theta over 1 plus sine theta is equal to 1 minus sine theta over cosine theta by multiplying the numerator and denominator by 1 minus sine theta. So anong ibig sabihin nun? Dito sa problem na to, kailangan nating mag-prove or proving method. So for proving method, dapat yung identity sa left is equal sa identity sa right. So ipoprove natin na equal ang identity sa both side of equation. So paano natin magagawa yun? Dito, sinabi na imumultiply daw natin siya sa 1 minus sine theta, both numerator and denominator. So meron kasi tayong tinatawag na conjugate. For example, a minus b, a plus b. Ang conjugate niya is a minus b, a minus b. Yung kabaliktaran ng sign ng denominator. So, yun ay negative. Pero, yung term na ab is the same. For example, a ay 3 minus x, 4 plus y. So, ang conjugate niya is 4 minus y times 4 minus y. So, parang ganun po yung sa example 2. Merong conjugate na tinatawag. So, solve natin using conjugate. Cosine theta over 1 plus sine theta equals 1 minus sine theta over cosine theta. Gagawin natin, mumultiply natin si left side sa conjugate niya. Cosine theta over 1 plus sine theta times 1 minus sine theta over 1 minus sine theta equals, ito din yan, 1 minus sine theta over cosine theta. Yan. So, ang gagawin natin, kung mapapansin nyo, mumultiply natin itong conjugate dito sa term na to. Pero hindi natin gagalawin yung numerator. Bakit? Makikita natin mamaya. So, simply multiply lang natin ng ganyan. Ang i-multiply natin is yung denominator. So, yung FOIL method ulit, i-apply natin dito. First is 1 times 1, fi 1. Ang outside natin, ito at ito. So, 1 times negative sine theta is negative sine theta. Then, ang I natin inside. Ito po ang inside. Sine theta times 1 ay sine theta. And then, ang outside, ito. Outside natin last term natin ay sine theta times negative sine theta. So, negative sine squared theta. Using FOIL method yan. Palala lang po, ang minultiply natin is yung denominator dito sa baba. So, yung denominator po ang minultiply natin. Ito and ito. So, minultiply natin. Since ito, pagpaplasin natin lahat yan, makakancel to. Kasi negative sine theta plus sine theta ay 0. So, matitira ay 1 minus sine squared theta equals, sulat ulit natin, 1 minus sine theta over cosine theta. Kung naaalala nyo, familiar ba kayo dito? Parang hawig siya ng Pythagorean theorem identity. Yung sine squared theta plus cosine squared theta equals to 1. Paghahanapin natin si cosine squared theta,
magiging siyang 1 dahil lilipat natin dito sa kabila. 1 minus sine squared theta. So, ito yun. So, papalitan natin si 1 minus sine squared theta ng cosine squared theta. So, burahin lang natin to. Ayan. Cosine theta, 1 minus sine theta, equal sa cosine squared theta by Pythagorean identity. Tapos copy ulit natin, 1 minus sine theta over cosine theta. May makakancel po ba? So, may makakancel. Itong cosine theta at cosine squared theta. Yung cosine squared theta, magiging na siyang cosine theta na lang. Kapag nire-write natin, itong equation na to, nire-write natin, magiging na siyang 1 minus sine theta over cosine theta. Tapos, equal ulit natin sa 1 minus sine theta over cosine theta. So, nakuha na natin. Equal na po sila. So, ibig sabihin pala, ito, yung identity na yan, ay equal dito sa identity na to. At nakuha natin siya by using letter C, conjugate as multiplier. The next is, so simplify. So ito, sisimplify natin siya katulad ng example number 1. Hindi natin siya ipoprove. So anong gagawin natin dito? Pag simplify kasi, gusto ko lagi ay sine theta and cosine theta lang. Or dito, given ay angle ay u, sine u, and cosine u. So, yun lang gusto kong makita, sine u and cosine u. Kaso dito, merong cotangent. Tatanggalin natin yung cotangent. Papalitan natin yan ng sine and cosine. So, alam naman natin, cotangent u ay equal sa cosine u over sine u. Ito yung quotient identity. Papalitan na natin. 1 plus sine u over sine u plus cosine u sine u minus cosine u over cosine u. So, ang gagawin ko dito, i-cross multiply ko. Balikan natin yung cross multiplication. A over b plus or minus c over d. Una muna, i-multiply ito. Magiging a times d. And then, ito, plus or minus cb. All over, ito naman yung last na i-multiply, yung denominator. So, b, d. So, apply natin yung cross multiplication dito. Ito, multiply natin dito. So, cosine u, 1 plus sine u. Tapos ito naman, plus, kasi plus yung operation. Sine u, lagyan ko dito, cosine u over sine u minus cosine u. So, burahin na natin to. Cosine u. Yan. Tapos, huwag natin kakalimutan yung denominator nila. Ito, times natin to dito. Sine u times cosine u ay sine u cosine u.
Kung makikita natin dito, i-distribute natin ito, tsaka ito. Tapos, ito, and dito. Diba? Distributive property. So, mangyayari, cosine u times 1, cosine u, plus cosine u times sine u, cosine u, sine u. And then, dito naman, makikita natin, pag tinimes natin si sine u times cosine u, sige, pakita natin, sine u times cosine u, sine u, makakancel si sine u. Matitira ay cosine u. Sine u times negative cosine u is sine u cosine u. Tapos sine u cosine u sa baba. So, ano pong mangyayari? Makakancel po si cosine u and si negative sine u. Tama po ba? Magiging 0. Then, ang matitira lang talaga sa equation ay si cosine u plus cosine u and denominator sine u cosine u. Sulat natin. Cosine u plus cosine u over sine u cosine u. So, cosine u plus cosine u, 2 cosine u. Tapos, sine u cosine u, denominator. May makakancel po ba? Meron po. Cosine u over cosine u ay 1. So, 2 times 1 ay 2. Denominator niya ay sine u. So, ang simplify pala ng mahabang expression kanina or identity is 2 over sine u. So, ang simplify nito ay ito. Answer. Yan. So, algebra lang po ang gagawin natin. Next is example 4. Dito sa example 4, sabi simplify daw through factoring. So, sine squared v minus 1 tan v sine v minus tan v. So, ano ba yung common nila sa denominator? Common nila ay tan. So, sine squared v minus tan v, pwede natin ilabas. Tapos, sine v matitira minus 1. So, nilabas natin si tan v. Kung mapapansin natin, parang ito hawig dito. Kung matatandaan nyo sa algebra, a squared minus b squared is equal to a plus b and a minus b. Diba ganon? Or x squared minus y squared equals to x plus y times x minus y. So, ganon din pagdating sa mga trigonometric identities. Ito, for example, si x, then ito, si y. O, pwede natin siyang i-expand na sine v minus 1 times sine v plus 1. Tapos, tan v, copy the denominator. Yan. So, ito, equal lang siya dito using algebra. So, meron po bang makakancel? Meron po. Ito, tsaka ito. So, mangyayari dyan ay sine v plus 1 over tan v. So, yan na po yung simplify ng problem. Yan. So, ang ginawa natin dyan talaga, pure algebra, pinalitan lang natin ng mga, yung x and y natin, pinalitan natin ng mga trigonometric identities na sine, cosine, tan, and cotangent, ganyan. So, dito, nag-distributive property tayo, tapos factoring, factor out, cancelling. So, ganun po yung ginawa natin.
Same lang po sa algebra. Next natin ay tinatawag nating proving or establishing identity. Actually, ginawa na natin to kanina kasi nag-prove tayo. So, paano natin ipoprove ang isang equation na may dalawang identity sa left side and right side? So, ang kailangan natin, step 1, identify the complicated side of equation. So, sa tingin nyo, dito sa left side and sa right side, ano yung mas complicated? So, mas complicated to, di ba? Yan. So, mas complicated siya, di ba? So, yun po yung, yun yung gagalawin natin na side. So, pag nakapili na tayo, ma-manipulate. Step 2 is manipulate the Step 2, manipulate and simplify the chosen side using algebra and trigonometry. So, gagamitin na natin yung algebra trigonometry natin. Sulat muna natin yung given. Sin theta over 1 plus cosine theta plus 1 plus cosine theta over sin theta equals 2 cosecant theta. So, ang gagalawin lang natin na ito, bawal natin galawin ito. Yan, bawal natin galawin tong side na to. So, si left side lang gagalawin natin kasi siya ay complicated side. So, mamanipulate natin. We will use algebra and trigonometry. So, ano nakikita nyo pwede kong gawin? Since fraction siya, pwede tayo mag-cross multiplication. So, cross multiplication tayo. Itong side na to. Gamitin natin sin times sin squared theta. Then, after that, ito naman. So, FOIL method natin, 1 plus cosine theta. Sige, sulat ko na din. 1 plus cosine theta over multiply natin itong dalawa, denominator. Oh, sin theta over 1 plus cosine theta. Yan. So, anong gagawin natin dito? After nating mag-cross multiplication, gagawin natin is manipulate natin yung equation. Sulatin natin yung 2 cosecant theta dito. So, pwede nating mag-canceling. Pwede tayo mag-canceling dyan. Depende sa gusto nyong manipulation. So, ang gusto ko dito is i-separate siyang i-solve. I-divide siya both side. Pwedeng sin squared theta over sin theta 1 plus cosine theta plus 1 plus cosine theta squared over sin theta 1 plus cosine theta. So, kung ganyan yung gagawin natin, medyo mahirap. Kasi, di-divide pa natin tapos cross multiplication, ganyan. So, ang magandang gawin, i-distribute na lang natin itong dalawa. Instead na di-divide natin tong denominator by both terms. So, try natin gawin yon. So, sin squared theta, FOIL method, 1 plus cosine theta plus cosine theta plus cosine squared theta over
Sin theta 1 plus cosine theta. So, ang ginawa ko dito, minultiply ko, Finoil method ko to. So, ito yung FOIL method niya. So, meron ba tayong pwedeng pagsamahin? Pwede nating pagsamahin to. So, sin squared theta plus 1 plus 2 cosine theta plus cosine squared theta. Tapos, denominator, sin theta, 1 plus cosine theta. Tapos, copy ulit natin yung kabilang side. Mapapansin nyo, meron ditong sin squared theta and cosine squared theta. Kung babalikan natin, Pythagorean theorem, sin squared theta plus cosine squared theta, ang sagot ay 1. So, ang value nitong dalawa ay 1. So, 1 plus 1 plus 2 cosine theta. Sin theta, copy ulit natin denominator, equals 2 cosecant theta. So, ito po ulit ay Pythagorean identity. Baka po makalimutan nyo. So, ang technique talaga, dapat familiar kayo sa mga identities natin. Pwede natin pagsamahin to, di ba? 1 plus 1 is 2 plus 2 cosine theta. Sin theta, 1 plus cosine theta equals 2 cosecant theta. Then after that, pwede nating ilabas si 2. So, 2, 1 plus cosine theta over sin theta, 1 plus cosine theta equals 2 cosecant theta. Ginawa lang natin, nilabas lang natin itong 2. Yan, nilabas lang natin yung 2. Ito na siya. So, finactor out natin. So, meron pong makakancel. Ito. Magiging siyang 1. So, 2 times 1 ay 2 over sin theta. Or na-cancel out na. Yan. Equals 2 cosecant theta. So, paano to magiging ganito? Kung tatandaan nyo, 2 times 1 sin theta, expand natin. Ang 1 sin theta, reciprocal identity. Anong reciprocal ng 1 over sin theta? Ang reciprocal po niya ay cosecant theta. So, 2 cosecant theta is equal to 2 cosecant theta. So, na-prove natin yung left and right side na equal sila. So, kung papansin nyo, pure algebra siya and trigonometry. So, medyo mahaba din ang solution. Yan, ganyan kahaba. Pero, ang technique lang talaga natin sa pagpo-prove is recall your algebra and familiarize trigonometric identities. So, kung yung 1 and 2 na yan, nagawa nyo, ibig sabihin, magagawa nyo rin mag-prove ng mga identities. So, first is recall your algebra. Then second, familiarize the trigonometric identities. So, yun lang po yung key para mas maging madali ang pagpo-prove and pagsisimplify ng mga identities. So, I hope that marami kayong natutunan sa proving trigonometric identities and
sa basic trigonometric identities. So, ang part 2 natin is yung other identities na ma-encounter natin sa trigonometry. So, hope you have a good day and goodbye.